Sa ilang years ka na na-paralyze tayo? Oo, 12 years na. Mga kababayan ko dyan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. 12 years na na-paralyze si tatay. Hihirap si tatay sa kanyang kalagayan. 12 years. Sa puntong ito, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya dahan-dahan kaming lumipat ng pwesto doon sa may dating kulungan ng baboy. Ito, dahil umuulan at lilipat tayo. Diyan tayo. Doon kami, doon tayo. Maya-maya lang ay humupa ang ulan. Dumaan lang pala ito, kaya lumipat Dadaan lang yan na tayo. naman kami ng pwesto. Dadaan lang yung ulan. Ito dumaan lang pala yung ulan. Kaya lumipat ulit kami.
Akala namin ay tuloy-tuloy na yung ulan. Dumaan ulit ang ulan, kaya dahan-dahan kaming lumipat na naman Naman tayo. ng pwesto. Doon kami sa kulungan, dating kulungan ng baboy. Ito umulan ulit. Kaya lilipat po ulit kami doon. Sana hindi nalalakasin ha. Dito na tayo sa ang ititirapi naman natin ay sa bandang paa. Dito sa paa. Maski ulan tinuloy pa rin natin ang ating pagtitirapi tayo. Kasi ulan hindi hadlang yung ulan pinagkasya lang namin ang aming sarili dito na hindi lang kami mabasa sa ulan. Ay ayos na. Medyo malakas-lakas din yung ulan. Kaya hindi na namin sumilong dito. Kaya medyo masakit dito part na ito medyo masakit. Tisin mo lang konti okay. Hindi ka ba nasasaktan tayo? Dito okay lang. Okay. Ito po yung area ng paralyzed sa kanang bahagi ng katawan ni tatay. Ilang years ka na na-paralyzed tayo? 12 years na. Mga kababayan ko dyan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. 12 years na na-paralyze si tatay Kailan taon na na-paralyze? 12 years ganun katagal. 12 years.
Nilipat si tatay dahil may tulo. Wala ka